Aduh, ayo. Ah, kuya. Kuya, ini kan nama surat, Pak. Ingin ka ayo. Pwede ko lang ayo 주배가 무슨 순간 봤을 거야. 어디 가요? 잠깐만. 언니는 봤을 거야. 잠깐 그냥 kuya, pwede ko mga yung tissue? Kasi syempre may basa-basa, magod akong bawa. Tissue kaya. Kuya, wala ko ayo, pero pwede mga yun po ko straw? Kaya syempre, hindi ko na mag-inumugin ani. Sa mga magod nag-straw mo, may pa nag-inom yung tubig. Wala mo? Kuya, boy, takpan yung pala, tapos, mag-straw? At may tissue? Nag-gate ako kayo. Kasi di makita yung balay. Tapos wala may... Awa ko na yung baso. Kapag na Diyos... Ano yan eh? Maraming narinig, narinde. Narinig, nadirano, rinig, narano. Hindi rin nano, nerno na, namino na, nanino na. Namigo na rin na inuwa. Onya, tanaw na lang dyan ka ng video. Hindi mo share. Share po. Kuya, grabe po ka, oy. Musa, pag bastos ka rin ang picture, share niyo. Pag gawa ng video, hindi mo share. Grabe ha, put niyo, oy. Sobra na po ka ha. Tapos, mingon na po ka na tangay na. Kailangan ba din ako na mong comment? Kailangan na ako share niyo mo. Sige na lang ka. Pag picture ka rin, ikim Domingo ako mo si share. Ako ay dili. Grabe dyan ka ka.